Arestado na ang dalawang pangunahing suspect sa pagpatay sa political vlogger na si Alicia Lipata ayon sa Philippine National Police. Isa sa mga naaresto ang umunoy gunman habang ang isa naman ang nagmaneho ng motorsiklong ginamit sa krimen. Nahuli sila sa barangay Dauma, Balacat City, Pampanga sa isinagawang follow-up operation. Ayon sa PNP, natukoy ang pagkakakilanlan ng mga suspect sa loob ng 24 oras matapos ang insidente sa pamamagitan ng pagsusuri sa mga CCTV footage at iba pang video na nakunan malapit sa pinangyarihan ng pamamaril. Nakatulong din sa investigasyon ang paglalarawan ng mga testigo na tumutugma sa pagkakakilanlan ng mga naaresto. Patuloy naman ang investigasyon ng pulisya dahil may indikasyong posibleng may iba pang sangkot sa pagpaplano at pagsasagawa ng krimen. Sinisiyasat din ng mga investigador kung may kaugnayan sa politika, personal na alitan o kombinasyon ng dalawa ang motibo sa pagpatay. Napatay si Lipata matapos pagbabarilin sa labas ng kanyang bahay sa Caloocan City nitong July 17. Sugatan naman ang kanyang live-in partner sa parehong insidente. Kilala si Lipata sa kanyang political commentary sa social media kung saan hayagan niyang sinuportahan si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at binatiko si Vice President Sara Duterte at ilan sa mga kaalyado nito. Raymond Tasoy, CLTV 36 News.